Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga kabisya, mga tambalanista. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Gawin mo nga ulit yung pinakita mo kanina sa camera. Ano yung wag mo mag-imagine yung mga nasa radyo. Ano ang pinakita ni Nicole sa camera? Magaling naman kaming lahat mag-imagine. Oo, eto na. Imagine ninyo na ako ay humihimas ng malaki, matigas bilog at mahaba at bilog ang dulo. Yan. Dahil ang akin pong hinihimas-himas at ikinatutuwa ay yung bagong tanggap na award ng Love Radio at ng Tambalan kagabi. Oy, which is? Ito ay ang Exemplary Commercial Radio Station of the Year. Bigay sa atin ng Global Trends Business Leaders Award. Kunin mo din yun, partner. Kunin mo din. Tsaka yung baso sa labas. Kunin mo din muna yung isa. And then, pakicheck yung tambo at dustpan sa labas. Ang dami mo inutos. Ang dami mo inutos sa akin. Huwag kang ganyan, naka-long sleeves ako. Bawal ito sa pag naka-long sleeves. Dali mo kasi sumunod. Sabi ko, ipakita mo nga, partner. Oo. Alam mo naman, pag sinabi mo, susunod naman ako, partner. Kahit minsan nare-realize ko, parang inuuto na pala ako. Sunod naman ako ng sunod. O ito, kunin mo yan, partner. Yung isa pa. So, hindi. Mapakita natin. So, dalawa po yung natanggap naming award. So, meron pong award din ang Tambalang Nicole and Chris as the outstanding personalities in radio broadcasting. Oh, ha? Pangmalakasan. Alam niyo matanda magbasa na kagano. Oo, ang layo, ang tanda. Nilalayo yung nilalayo yung binabasa. Hindi kulay red kasi. Nagdadahilan pa, no? Pero maraming salamat, Global Trends Business Leaders Award, para po sa award na ito, para sa Love Radio at para sa Tambalan. Maraming salamat po sa pagkilala. Yay! Yes! Partner, iuuwi ko na to, ha? Kasi isasangla ko siya mamaya. Ay? Teka lang. Isangla mo Hindi ka ba na-inform? Hindi, partner. Hindi. Para legit, isangla mo siya sa Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Kinontak ko na nga si Miss Mayet. At tinontak mo na ba? Sabi niya, dalhin mo lang sa amin. Alam mo, kukunin niya yan kasi sa awa sa'yo. Yung sasabihin ni Miss Mayet, tanga-tanga to, alam namang hindi talaga ginto. Alam namang hindi ginto. Hindi to pa talaga isasangla. O edi sige, hayaan mo na lang. Kawawa na, wala yatang pangkain. Ganon. Ang ganda kasi ng trophy gold. Yes. Tapos meron po siyang bilog sa dulo. Diba? Ang ganda talaga ng mga bagay na matitigas at bilog yung dulo. Katulad ng microphone. Diba? Siyempre, partner, lagi kong hawak yan everyday. Katulad din ng trophy na ito. So, salamat ng marami. Alam niyo po, February pa lang. Pero nakailang awards na natanggap ang Love Radio at ang Tambalan. Kaya maraming salamat po. Sana lang talaga, matagal ko nang pinagdarasal, partner. Sana mag-convert talaga ito sa pera. Mag-convert sa cash. Oo. Kasi try mo, halos buwan-buwan may award tayo. Hindi ganito. Try mo kay Boss Toyo. Diba? Pwede. Binibigyan naman siya ng mga award. Try mo kung pansinin ka. Si Boss Toyo ba taga Pilipinas? Hindi ko kasi alam eh. Parang nandito lang ba siya? Okay. Sige. Bakit anong lahi akala mo? Ay, hindi. Ibig sabihin na akala ko na nasa ibang bansa. Nasa ibang bansa ba siya? Oo, hindi, taga dito lang siya. At taga saan? Ano ba? Ayaw kita kausap. Di ako naniniwala sa'yo. Yung wala nang tiwala sa kausap niya. Wala akong tiwala sa kausap, di ba? Pero thank you. Again, kami po ay nagpapasalamat kapag alam mo, generally, kapag ang industriya ng radio ay binibigyan po ng pagkilala. Kasi alam nyo naman po, hindi lang radyo ngayon ang source of entertainment eh. Natatandaan ko po dati na kailangan makapunta ka pa talaga sa mall show ng isang artista. Diba? Maka-attend ng kanyang concert. Diba? Bago mo siya mapanood. Ngayon, hindi eh. Kahit nakahilata ka, diba? Nagsasaing ka, naglalaba ka, pwede mo na mapanood yung mga paborito mo kasi through social media. Kaya kapag kinikilala po yung radio, kami po ay nagpapasalamat. Salamat! Mali. Salamat sa susunod, po. hindi natin bibigyan ng award.
Mali-mali mga sinasabi natin. Pero thank you very much. Kumbaga Salamat kasi sa- totoo yun, thankful kami, of course, the industry as a whole. Kasi sa dinami-dami na pwede talagang bigyan ng awards sa Correct. dami po ng mga yun nga, sources of entertainment. 'Di ba? Marami kang kalaban sa madaling Totoo. salita, pero yung katotohanan na mabigyan ka pa rin ng pagkakataon na Correct. kilalanin yung hard work mo, kilalanin yung ginagawa mo sa industriya, ang kinabibilangan mo. 'Di ba? That's really something. Correct. Diba, parang ay naalala pa rin nila kami. Tama. Na-appreciate pa rin nila yung ginagawa namin. Salamat ng bonggang-bongga. So, ibig Ayan. sabihin, ganun pa rin tayo ka-relevant, Correct, ka-significant sa Correct. buhay ng Hindi, maraming tao. Actually, sa totoo naman, di pa manood po kayo ng mga pelikula na End of the World. Oo. Pagka may mga pinanood kang pelikula na End of the World, ano ba yung huling medium na huli at una? Di ba yung una nilang inaatupag, katulad ng Society of Snow, kakapanood ko lang yan sa Netflix part 2. Isang araw sana talaga mag-i-endorse na ako ng Netflix. sa dami mga nare-recommend ko mga pelikula. Yung Society of Snow, partner. Ano yung ano siya isang grupo ito ng mga athletes na na-trap sa snow, matinding snow. So isang buong eroplano ito. So para magkaroon sila ng contact to the outside world, paano malaman kung nasaan sila? Ang una talaga nilang trinay na hanapin at hagilapin yung radyo. Correct. Na pwede nilang kalikutin para makakuha ng signal. Totoo So ganun yun. po kahalaga yung radio. Huwag na tayong lumayo kahit naman dito sa Pilipinas eh. Ay, Diba? hindi gusto ko lumayo. Walang pakialamanan, di ba? Bakit ba? Bakit? Gusto ko mas snow. malayo. Gusto ko snow. Bakit? Kailangan ba mainit? Hindi, dito sa Pilipinas. Para mas relate tayong Yan. lahat. Alam mo naman natin na ang Pilipinas ay prone to many disasters. Ay, totoo yan. Diba? Lagi Tingnan mo tayong yung mukha ng kaibigan mo, disaster. Yung mukha namin ng Chuper, pag wala kaming sponsor sa skin, disaster din. Diba? Totoo Huwag na din yun. tayong lumayo. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang yung sample. Tayo na may disasters. Yes, Oo. totoo yun ha. Prone to many typhoons ang Pilipinas. Halos lahat ng probinsya, no. Walang exempted halos lahat tayo tinamaan. Na-experience, correct. So alam natin yung ganitong klase ng kwento na mawawala po yung kuryente. 'Di ba mawawala yung signal ng internet, Yeah. pero yung signal ng radyo nandyan. Oo, laging diba? ganon. Blackout yung buong barangay, for example, o yung buong town, yung buong municipality, walang kuryente. Tama. Pero dahil may baterya at may radyo ka, nalalaman mo ang balita. Totoo. Diba? Ganun ka-relevant Ganun po, ang radio. Yes, ganun kagamit Ganyan. ang radyo hanggang sa panahon Totoo. ngayon. Kaya mabuhay po ang industriya ng radyo at mabuhay po Yes. yung mga estudyante na gusto pa rin maging radio announcers, radio DJs, ganyan. Kasi yung mga estudyanteng ito, sila din yung magtutuloy ng legacy na meron tayo. Alam nga naman hanggang 92, nandito pa rin tayo para lang. Sabi nila, ang damot mo na hanggang sa'yo lang. Kaya nga. Hanggang batch na lang natin, correct. ganun. Kaya nga, alangan naman. So, dapat ipagpatuloy pa rin natin. Kasi minsan may ganyang pananakot sa radyo minsan eh. Wala na yung radyo. Ganyan. Kasi sa social media na lahat. Well, mas marami akong kilalang may radyo kaysa wifi. Sa probinsya, Sa halimbawa, probinsya, correct. yung mga bulubundukin, for example, yung typical, Yes. yung mga nasa farm. Di ba, hindi naman lahat abot ng internet eh. Tama. Hindi lahat nakakapag-social media Correct. pagdating doon. Pero lahat nakakapag-radyo. Diba? Diba, may mga bit-bit talaga silang transistor kung tawagin. Kaya nga, traditional kung totoo. iisipin mo, pero yun talaga yun eh. Kaya diba, nga, yun yung diba, nangyayari doon sa probinsya. Patok na patok sa atin ngayon, partner, yung ating drama segment na Dear Love. Yes. Kasi kahit saang parte ng Pilipinas, basta meron kang transistor, maririnig mo yung drama na yan. Diba? Totoo. Hosted by Conyo Bicolano and Robin Shena na umi-ere 9 AM to 12 noon. O, Napakagandang diba? Ang ganda programa. ng programang yan. Bagong tunog. Sa truth. Ganun. Sabi ng isa nating tambalanista, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2011. Meron pa po ba kayong award na hindi natatanggap, na pangarap po ninyong matanggap? Wala lang, gusto ko lang i-congratulate po kayo sa dami po ng mga awards na natatanggap nyo po mayat maya. Ayun, gusto ko lang po tanongin, meron pa po ba kayong award na gusto pang matanggap? Yan. Syempre naman, lahat yan, kahit nakailang beses na kami sa isang particular na award-giving body, lahat yan ipinagpapasalamat namin. Kung meron man, siguro Miss Universe.
Sabi Miss nila, yung International. katotohanan naman, please. Okay. Sige, wag na tayong lumayo. Miss Pasay na lang. Sabi nila, sabi rin ng mga... Sabi nila, mga taga-Pasay, wag na. Okay, Miss Vito Cruz, pwede na ba? Okay, fine. Miss MBC, dito na lang. MBC Media Group. Alam mo kung meron pa man, syempre again, uulitin namin kung repeatedly nakakatanggap kami from the same award-giving body, it's always the same excitement every single time. Laging parang, kami ulit, thank you very much. Parang yung Trinity University of Asia, pang ilang taon na natin sa Platinum Stallion Awards, diba? Alta Media Icon, pang ilang taon na din natin sa Perks, diba? Sa GEMS. Oo, sa GEMS, diba? Yung ganun. And it's always so exciting every single time. So, kung meron mga hindi pa, siguro ako partner CMMA pa rin. CMMA, yes. Oo, CMMA pa rin. Oo, kaso siya ina-apply si CMMA, 'di ba? Oo. Ina-apply kasi siya. Yung parang kailangan meron kang ino-nominate mo yung sarili mo. O ino-nominate ka ng kakilala mo. Oo, basta may nomination. Tapos ang pipiliin mo, di syempre yung yung medyo, yung pang Catholic Mass Media Awards. Pagka nire-review namin yung amin ni Chuper, parang wala kasi. Parang wala kasi. Sabi ni partner, salamat, nagiging salamas. Pang-Catholic Mass Media ba yun? Si Chuper, di ba? Yung kasal nagiging sakal. Pang-Catholic Mass Media ba yun? So, tayo umasa. Kaya nga. Wag na yun, iba na lang. Iba na lang. Anong award? Sabi dito, Mr. and Mrs. Vicente Soto Street. Grabe. Kung saan nakatayo ang aming ang aming station. Ganyan. Hindi, pero whatever it is, pinupuntahan po talaga namin yan. Oo School, naman. Hotel na maliit, hotel na malaki, hotel na grande, function room, yan. Basta ina-acknowledge at nire-recognize po yung aming yung ginagawa po namin for this craft. Yung dahilan kung bakit gas-gas na yung lalamunan namin at pag tumatawag ako sa delivery, ang sasabihin sa akin, thank you for ordering, sir. Kaya sobrang gas-gas na lalamunan ko, parang lalaki na yung boses ko, ganyan. Pinupuntahan po namin at talagang ina-acknowledge po namin. Totoo yan, malapit o malayo, basta kaya ng Yes, schedule, oo. kaya ng biyahe, Tama. why not? Oo, meron nakapagbigay na sa atin na alam ko parte sa Leyte University. Kaya lang syempre hindi rin tayo nakarating kasi because of availability. Tsaka syempre pamasahe din, partner, ganyan. Oo naman, kaya sabi na talaga sa dami ng awards na to, kunyari naisip ko talaga may kaakibat na. Pero buti na lang wala na cash. Hindi man galing sa kanila sa nagbigay, di ba? Galing na sa boss natin. Oo, di ba? Parang sir, tuwing magkakaroon kami ng award, baka naman pa 500 ka dyan. Syempre naman masaya na tayo nun. Incentivize natin. Sige, try ko partner. Monetize dapat yan. Try ko. Nakikinig kaya sa ating isa nating boss. Sir, posible ba? Kasi kung sa level... Ay, 500 per award. Oo nga. Diba? Pwede. Ito. Kung na-recognize ka ng ibang tao, ilan yan? 6 na. Anim na agad. This month pa lang. Nakakuha rin ako ng Gawad Lasanieta. 7. Isipin mo yun, 7 times 5, 3, 5. Malaking bagay yun. Di kung ako gagalingan ko talaga, di ba? Oo naman, na-recognize nga ng ibang tao yung ginagawa natin. Boss pa ba natin? Ay, naku. 500 lang. Try ko lang. Deal. Try ko lang itanong. Hindi, pero alam mo, partner, in a way, buti na lang wala. Oo, buti na lang, kasi isipin mo na lang, partner, kung siya, kung may, isipin mo lang yung patayan. Pero okay sa akin, mas buti kung meron. Sa'yo. Hindi, pero siguro kung yung buti kung meron within the company, pero yung nagbibigay, hindi. Kasi feeling ko patayan na yun masyado eh. Oo kapag ka-competition na ganyan, na parang nakakalula, parang nakakasakal. Ganun kasi syempre may perang involved. Di ba, aminin na natin, kahit na sinasalihan natin, basta may perang involved, karir na karir tayo. Kaya, di ba? Mga parlor games nga kapag Christmas party, di ba? Pag alam nating may papremyo, go tayo. Sige, pagbrasuhan tayo doon. Sige, try ko yan. 500 lang kamo, yun muna. Yun muna yung deal. Sige. Wait lang alis muna kami mga kabisyo ha. Try ko text si boss. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!